What's up guys, RENZ TV here. So welcome back to my YouTube channel. Ayan, no? So kamusta kayong lahat? May tanong lang ako guys kung sino dito yung bago pala nakagawa ng YouTube channel. So dahil for today's video is tuturuan ko naman kayo kung paano maglagay ng branding icons sa mga YouTube videos nyo. So ano pa nahintay nyo? Let's go! So, bago tayo magsimula guys, is mag-shoutout muna tayo. So, shoutout to Sal Leonardo and Jonathan Regalado. So, ayan guys. So, thank you so much for the support. So, ayan. Open lang natin yung Google Chrome. So, pagkatapos, click nyo lang yung option. Check nyo yung desktop site. So, ayan. So, pagkatapos is search nyo lang yung YouTube sa search bar o di kaya is-click nyo lang yung YouTube na icon. So, ayan. So, nandito na tayo sa YouTube. So, click nyo lang yung icon malapit sa notification bell. So, click nyo lang. Pagkatapos, click nyo lang yung YouTube Studio. So, ayan guys, nandito na tayo ngayon sa aking YouTube studio. So, makikita nyo dyan sa left side guys is my setting icon. So, click nyo lang yan. So, ayan. Pagkatapos, punta lang tayo sa channel. Click lang natin. So, ayan. So, may basic info, advanced settings, branding, at feature eligibility, guys. So, sa branding tayo. So, ayan. Pagkatapos, pumili lang tayo sa choose image. Pumili lang kayo ng icon, guys, kung saan na folder ba nilagay nyo. So, ayan. So, nandito sa crop yung icon na pinili ko. So, click nyo lang. So, nakita nyo guys, may icon na siya. So, ayan, hintayin nyo lang na magsisave. Setting save na. So, punta lang tayo sa ating your channel. So, ayan. So, direct na kayo guys, punta sa YouTube. So, try nyo lang click yung mga video guys. So, yan. Makita nyo sa ibaba guys, mayroon na siyang icon. So, at yun na po guys. So, thank you for watching this video. So, don't forget to like and put your comments down below. And also, subscribe to my YouTube channel, RENZ TV. And hit the notification bell para updated kayo if ever na mag-upload ako ng new videos guys.